Aaral niya. Medyo late, ano siya eh. Binabuli din daw siya eh, dyan. Gusto niya sana mag-transfer. At gusto mong transfer? Oo, sabi daw sa akin niya, mama, ma-transferan niya ako dyan daw sa San Lorenzo siya maaral. At may kasabay siya. Kamusta? Bless? Mano? Oh, ikaw din, bless ka. God bless. Kamusta man ang pag-aaral mo? Okay lang po. Okay lang? Asan yung si Lowelyn? Pasok na ako. Hello, Lowelyn. Anong tawag dito? Mahihain ka pa, hindi na? Kamusta yung mga classmate mo? Dami kang classmate? Opo. Kilala mo si Alshir? Alshir Lance Namuro? Hindi po. Hindi. Kala ko classmate mo yun. Sabi ni Alshir, classmate ka daw niya eh. Kwentuhan mo kami. Anong nangyayari sa school mo? Anong ginawa niyo sa school? Sumusulat po. Bakit parang malungkot ka? Ikaw malungkot? Pero hindi ka na mahiyain. Hindi na po. Parang ang nahiya ngayon si kapatid mo, Noelyn. Noelyn. May pasalubong kaming bata. Tawa si Noelyn eh. Dito ka, oh. Opo ka. Ito mga dito nakakapagsalita eh. Anong pangalan niya nito? Si Jan. Ito po si Noelyn. Ayan. Kamusta, Noelyn? Ha? Mabuti? Ano mga ginagawa mo ngayon? Ha? Igib. Nag-igib. Tapos? Ano pang ginagawa mo? Galis. Naligo ka na? Hindi. Naligo na yan? Hindi pa. Hindi pa daw. Araw-araw ka man napasok? Opo. Hindi ka na absent? Sinong teacher mo? Sir Dan po. Sir Dan? Sir Dan. Danilo? Sir Dan. Sino pa? Ako, kilala mo pa? Opo. Anong pangalan ko? Kuya Alvin. Yun. Very good. Yung kasama ko, anong pangalan? Ha? Kasama ko. Ayan, ang kasama ko. Pangalan ko. Kalinga Prab. Hindi yan, si Kalinga Prab hindi. Kilala mo si Kalinga Prab? Opo. Noelyn? Ba't malungkot ka? May dala kami yung kaya pakuha. May dala kaming pasalubong. Noelyn? May bata ka na. Natawa si Samantha, bawal magbata, bawal ka pang mag-jowa, may naliligaw. Wala. Noelyn,
Ba't yan ka nakatingin? Hmm. Yan po yung pabahay ni Nakalingap. Nilinisan nila. Masaya po si Toto. Masaya po si si Jan, oh. Ayos naman si Jan. Masaya si Jan, mga Kalingap. Noelin. Maganda ka daw? Sino nagsabi? Si Mama. Siyempre, lahat ng nilikha ng Diyos, maganda. Noelin. Sino daw yung crush mo? Hindi baga. Si Inji. Sino yun? Ang Florestino. Bahay ka lang dyan? Kapitbahay nyo. Crush mo. Crush ka din. Crush ka din. Nahihiya mga Kalingap. Hindi baga. Hindi. Iyo. Ayan na po mga Kalingap po. Bukas na ni Samantha. Ayan na, titingnan na ito to. Pag-iisa kayong dyan, isang balot ng biskwit. Tapos may counting groceries, ulam, pang ulam nyo. Nay, nasan si Tatay Nay? Ay po. Nagkakawit. Naglilinis po kayo? Tayo iniyaw ay. Kamusta na po yung mga anak nyo, Nay? Ayos na. Kamusta na si Samantha? Especially. Tulungan mo kami dito ha. Kakapilaw. Kamusta na po si Samantha? Anong update sa kanya? Nag-ano man siya? Nag-i-improve na siya, Nay? Opo. Nag-i-improve siya. Hindi na daw siya mahiyain, Hindi na. Wala yung hiya na. Ay, wala na yung hiya mo? Oh. Pag nagtanong si teacher, nasagot ka? Medyo parang may takot siya na Wala. pag sasagot. Wala. Medyo may takot. Ay, bantay kong bata. Itong bata. High school na siya ngayon. Nay? Tapos, kamusta? Hindi dati lang yung Noelin, na may biscuit dito para sa'yo. Kulay sa'yo? Pink. Dali. Sa'yo yan. Si Totoy. Totoy sa'yo, chocolate. Si Jan. Si Jan, sa'yo to. Diyan ako sa sarang bagay, oh. Isang bagay. Dali. Yan. Ito sa'yo. Ayaw. Ayan po mga Kalingap. Ito sa'yo, Samantha. Mga dami po yan. Tinatakpan ni Nay, kamusta na po ang buhay? Nice lang. Okay man kayo ni Mister? Masaya man kayo ni Mister? Maganda ng bahay-bahay nyo, Nay. Oo. Tsaka malinis pati. Nililinisan nyo bagong ligo si Nanay. Kaso yung mga anak nyo, Nay, naligo na. Naligo kaninang umaga si Bibi. Si Samantha lang. Nagpasok po siya. Nagpasok. Malang hapdi ang niya pasok. Half day. Wala po siyang absent. Wala. Kamusta naman po sa tingin nyo, Nay? Anong ni Samantha? Katayuan. Ayos man yung pag-aaral. Bawal ang tanggal sus yan. Nag-i-improve na po yung niya. Oo. Yung kanyang kaibigan. Marami na daw siyang mga kilala sa school. Sa school nila. Sino-sino yung kilala mo sa school? Princess po. Si Princess. Yan. Tapos, Mary Joy po. si Mary Joy. Mga kaibigan mo? Opo. Tinutulungan ka nila sa pag-aaral? Tinutulungan ka nila? Opo. Pinapakopya ka? Ay, hindi. Ikaw napakopya?
Bawal po. Bawal magkopya. Marunong na mag ano. Alam mo na yung bawal ano. Si ano talaga na yung ano, hindi yung mag-aaral. Kahit sa special, ito si ano. Si Milen tsaka si Jan. Paano daw kaya ang ano niyan, ano? Nay. Kasi si ano na nakakaano mo. Siguro special eh, ano? Mga special school. Ano man po yan. Baka si Jan makapagsalita. Si Jan. Puging lalaki yan, mga kalingap. Ito po yung una nating na-scout, mga kalingap, si Samantha. Na ipasa natin kay Kalingap Rab. Ngayon may bahay na kayo, ano Nay? Dati yung bahay nyo, naalala nyo po yun? Oo, sa ulan malakas, nagbabasa. Ngayon maganda na. Kontento na ang 3 kong anak. Nay, di ka na madagdag, Nay? Hindi na. Samantha na talaga ang bunso namin. Oo, kasi Samantha na. Mahirap pag pag nagagastos na, pag nag-aaral na. Paano na yung pag-aaral nga ni Samantha? Na pag walang service, hinahatid ko dyan sa Sabipan. Magising umaga, nakakalaman niya. Masipag siyang magpasok. Pag nakasakay na siya, wala pa sa bahay namin. Medyo mahirap lang na kasi umuulit siya eh, ano? Umuulit siya ng kanyang ano? Kanyang dapat grade 7 na siya, ano? Grade 8. Ngayon grade 7 lang siya. Na pihirapan daw siya noon sa pag-aaral niya. Medyo late ano siya eh. Binabuli din daw siya eh, dyan. Gusto niya sana mag-transfer. At gusto mong transfer? Sabi daw sa akin niya, Mama, transferan niya ako dyan daw sa San Lorenzo siya maaral at may kasabay siya. Ngayon na nag-ulit siya, wala na siyang kasabay. Dati, yung 2 niyang pinsan ang nakakasabay niya. Ngayon, nasulo na lang siya at dati pa man ang uwi niya, tanghali, ang uwi niya. Sabi ko man, hindi pwede bibi na tatransfer ka. Ulit kang grade 7, sabi ko sa kanya. Mahirap kasi na kung ano yung kapag... Lalo pag nag-grade 8, gabi ang uwian nila. Mga alas 9 gabi at nga ako na tatakot pa nag-grade 8 na siya. Nabubuli ka pala? Sino mga nambubuli sa'yo? Mga klase ko. Grabe naman dapat. Ano na yung ano nyo? Anong pinatawag kayo sa school? Ganon? Hindi man. Ano daw pa yun nung ano? Sabi ko nun sa kanya, isumbong sa principal na nangubol sa kanya. Hindi man sinusumbong at mahihain pa noon siya. Tapos kinakausap ko kung meron pa nangubol sa kanya, wala man na daw. Sabi ko, Bibi, may nangubol ito sa'yo, wala na niya mama. Ayos na niya ako sa school, marami na niya mama kong kaibigan. Anong ginagawa mo pag binubuli ka? Anong ginagawa mo? Sumbong ka? Opo. Kanino? Kay sir po. Kanino? Anong pangalan ni sir? Kawat daw kayo, mali. Kawat daw kayo. Kawat. Medyo ano kasi talaga na yung situation niya, no? Ano kasi si Samantha medyo late siya. Pero at least, nag-i-improve naman. Ano na hindi kagaya ng dati. Kasi dalaga na siya, Samantha. Unlike nung elementary siya. Ilang taon ka na nga ulit, Samantha? Ilang taon na nga siya? 14 na. So ngayon, araw-araw yung pasok niya. Tapos nagulit siya, no? May kaunti lang, medyo matagal. Malay natin na talagang pag-abot niya na ng mga nasa 20 na siya, magaling na siya. Mga late boomer ba? No? Samantha? Anong pangarap mo nga?
Yan ang gusto mo, trabaho paglaki mo. Pag ano mo, tapos mo. Ano nga gusto mo? Teacher, nagtuturo ng mga bata, nakasaway. O, di ikaw muna, mag-aral ka muna talaga. Ang teacher. At Tsaka, huwag nating, huwag nating para ano, sukuan sa panalangin ba? Si Samantha. Malay natin may pag-asa pa. Na maging, maging medyo advanced ba? Ano Samantha? Naiinggit ka ba sa ibang classmate mo? Hindi na po. Hindi man? Sila laging nakakasagot agad, hindi man? Hindi man. Okay lang sa'yo. Opo. Mabait man si Samantha, ano? may yung pag nauwi, tinitingnan ko yung mga gawa niya. May perfect. Nakaka 100 man siya. Talaga? Oo. May nakaka-100 ka? Napi-perfect niya. Anong yun? Mga anong subject ba? English, Science, Math. Pag sa Pilipino siya mahina. Ay, English ka pala. Magaling. Ano ko, tinitingnan ko yung mga gawa niya. Pero paano yan? Pero sa school, di ko alam kasi dito hindi natin maano si Samantha masyado. Ang kala sa sapa, oh. Lahat na gawa niya, tinitingnan ko. Pag nadati, Nasa balon. titingnan ko yung mga gawa niya. Nasa balon. Sabi ko, mano ka na, marunong ka na, baby. Napi-perfect mo. Sabi ko, Baka ginawan ka man. siya, sarili niyang, Sulat. Pag, sabi ko pa, nagtuturo si sir, Math. Marunong ka sa math. Ha? Marunong ka sa math? palaging makinig, sabi ko sa kanya. Magaganda na ang gawa niya. Dalaga na pati sa Samantha. Dalaga na itsura. 1 plus 1. 2. 2 plus 2. 2 plus 2. 2 plus 2 daw, babe. Mahina sa math. Ilan? Yung 2, dadagdagan mo pa ng 2. Ilan na? Yung 2, di ba? 2, dagdagan mo ng 2 ulit. Ilan to? 5. To? Ilan to? Hindi yan 5. 4. 2. Tapos 2. 4. Di ilan? Ano pala siya na parang mas medyo advanced lang siyang konti kay Rina, pero may pagka-special din si Samantha na ang kailangan nating tanggapin. Alalayan natin lagi kasi kahit sabihin natin nag-aaral siya sa regular school, talagang minsan mabubuli siya kasi may pagka-special si Samantha. Yun yung nakikita ko. Pero kung exercise, lagi nyo kakausapin. Kausapin nyo lagi para siya. Kumbaga, practice, malay natin biglang maging okay na mag-improve. At dito si Samantha lang yung nakapasok sige na, mag-iwan lang ako na sa inyo ng kaunting tulong. Ang garagastos po. Salamat. Samantha, maalis na kami. Opo. Anong sasabihin? Salamat po. Magpakabait ka. Opo. Kaunting lang. Lagi mo lang kakausapin na ito si baka hindi mo man kinakausap ay. Kinakausap ko palagi. Pero madaldal man siya. Oo,
maano siya, lalo siya dito sa bahay. Pag sa iba lang talaga, nahiya pa siyang kunti. Ay, sa akin, nahiya ka pa sa akin? Ha? Hindi na po. Ano nga pangalan ko? Kuya Alvin po. Ano? Pag hindi nagtrabaho, Kung hindi kayo na-vlog na wala pa rin. Oo nga, wala talaga. Matira pa rin kami doon sa tulaan namin ng dating bahay. Kaya, grabe papasalamat ko sa inyo. Sa tulong ninyo sa amin. Ayan, para sa pasalamat natin sa Panginoon, Nay. Kasi naawa sa inyong Panginoon, may ginamit siya, yung mga vlogger, Kalinga Prab. Sige, Nay, maano na kami. Dito. Bye-bye po. Salamat. Bye-bye, Samantha. Mauwi na daw, bibi. Yan po, mga Kalinga.